Meron po tayong binabantayan na isang low pressure area. Sa ngayon po ito'y nasa labas pa lamang ng Philippine Area of Responsibility as of 3 a.m. Huli po natin itong namataan sa line 645 km east-southeast po ng Davao City, Davao del Sur. Pero ngayong araw, ngayong umaga, inaasahan po natin na yan ay papasok dito po sa ating Philippine Area of Responsibility at makakaapekto po yan sa malaking bahagi ng Mindanao, gayon din po sa silangang bahagi ng Kabisayaan. Samantalang Northeast Monsoon o hangin amihan, nakakaapekto po yan sa malaking bahagi ng Luzon, partikular na po sa may Northern Luzon. Dahil dyan, asahan po natin ang magiging taya po ng panahon dito sa Luzon, ngayong araw ng Kapaskuhan, dito po sa rehiyon ng Cagayan Valley, gayon din sa rehiyon ng Cordillera Administrative Region, makakarans po ng makulimlim na kalangitan na meron po yung mga pag-ambon o mga light rains dahil po sa amihan. Samantalang sa titrang bahagi ng Luzon, asahan po natin maganda po ang ating taya ng panahon. Maaari po tayong magkaroon paminsan-minsan ng makulimlim na kalangitan. And then meron lamang po tayong mga inaasahan na mga isolated na mga pag-ambon or mga passing light rains lamang po yan dahil sa amihan. Samantalang ang magiging agwat ng temperatura sa ilang piling cities dito po sa Luzon, sa may Northern Luzon, ito pong lawag, inaasahan po natin ang agwat ng temperatura ay nasa pagitan ng 23 to 30 degrees Celsius. Samantalang sa may Tuguegarao, 23 to 31 degrees Celsius. Sa may Baguio, 16 to 24 degrees Celsius. Sa may Tagaytay, 22 to 29 degrees Celsius. Sa may Metro Manila po, asahan po natin 23 to 31 degrees Celsius. Legazpi, 24 to 32 degrees Celsius. Calayan Islands, 26 to 30 degrees Celsius. Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. Sa may Visayas naman po, dahil nga po meron tayong binabantayan na LPA na nasa labas pa po ng PAR as of 3 a.m. pero mamaya pong umaga, inaasahan po ito ipapasok sa ating Philippine Area of Responsibility. At asahan natin na ito'y makakaapekto sa may Eastern Visayas, gayon din po sa rehiyon ng Caraga, Northern Mindanao, Davao Region, Aksok, Sargen. Ngayong araw ay maaari pong makaranas ng mga pag-ulan na meron po yung mga kasamang pagkilat at pagkulog. Inaasahan po na maaari po tayong magkaroon, may posibilidad pong magkaroon ng mga flash flood and landslide kung tuloy-tuloy po at meron po tayong moderate to heavy rains. Kaya po pinapayon po yung ating mamaya na mag-ingat. Samantala sa titrang bahagi po ng Visayas at Mindanao, ay magiging maganda ang taya ng panahon maliban na lamang sa mga isolated na mga thunderstorm. And then mga isolated rin po yan, ang mga pag-ulan po ay isolated lamang. Dito po yan sa may Central and Western Visayas at sa may natitirang bahagi po ng Mindanao. Agwat ang temperatura sa mga major cities sa Visayas and Mindanao. Sa Iloilo, nasa pagitan po yan ng 26 to 32 degrees Celsius. Cebu City, 26 to 31 degrees Celsius. Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius. Mindanao, asahan po natin sa may Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius. Samantalang dito po sa may Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. Davao City, 25 to 32 degrees Celsius. Yung kalagayan naman po ng ating baybayin or ating sea condition, meron po tayong gale warning, ibig sabihin po delikado pong pumalaot yung mga maliliit na sasakyang pandagat dito po sa mga baybayin ng Batanes, Babuin Islands, Cagayan, Ilocos Norte, Ilocos Sur. Dahil po yan sa hanging amihan na nagdudulot po ng matataas na alon dahil po doon sa malalakas na hangin ng dala po ng amihan. Samantalang sa titrang bahagi po ng baybayin ng ating bansa, sa yung nasa paligid po moderate to rough. Samantalang dito po sa ating mga inlands or sa loob po ng ating mga malapit yung mga isla po natin sa loob ng ating bansa or sa loob po ng area, yung mga inlands po ay slight to moderate naman.
Magiging agwat naman po ng temperatura at magiging taya ng panahon sa susunod na 3 araw, ngayong weekend, and then Monday. Dahil nga po sa amihan, asahan po natin Baguio City, patuloy pa rin pong makakaranas ng makulimlim na kalangitan na meron pong mga pag-ulan. By weekend po, light rains lamang. By Monday, maaari po itong magkaroon ng malakas na mga pag-ulan. Agwat po ng temperatura ay nasa pagitan po ng 15 to 24 degrees Celsius. Metro Manila, by weekend po, maganda pong ating taya ng panahon. By Monday, maaari po tayo magkaroon ng makulimlim na kalangitan na meron pong mga pagkilat at pagkulog. Agwat po ng temperatura ay nasa pagitan ng 23 to 31 degrees Celsius. Legazpi, asahan po natin na by Saturday, magiging maganda pong taya ng panahon. Isolated light rains lamang po. By Sunday and Monday, dun po magkakaroon po tayo ng mga pag-ulan. Dahil po yan sa tail end of a frontal system na maaari pong maka-apekto by Sunday to Monday. Agwat po ng temperatura ay nasa pagitan ng 23 to 31 degrees Celsius. Metro Cebu, by Saturday, mga isolated lamang po ng mga thunderstorm o mga isolated na mga paulan dahil nga po sa mga localized thunderstorm. By Sunday and Monday, maaari po tayo magkaroon ng mga pag-ulan dahil nga po sa LPA na ating binabantayan. Ngunit, itong LPA na po ito ay mababa naman po yung chance ng maging ganap na bagyo, pero continuous monitoring po tayo at kung magkataon man po ay magbibigay abis naman po ang Pag-asa. Agwat po ng temperatura ay nasa pagitan ng 25 to 32 degrees Celsius. Metro Davao, dahil nga po sa LPA, patuloy pa rin po makakaranas ng mga pag-ulan. Hanggang weekend, ang Davao City, by Monday po ay inaasahan po natin na magiging maganda pa tayo ng panahon, improving weather. Agwat po ng temperatura ay nasa pagitan ng 24 to 32 degrees Celsius. Yung LPA po na ating binabantayan, sa ngayon po mababa po ang chance maging ganap na bagyo, continuous monitoring po tayo, at kung magkataon po man na ito po ay ma-develop into tropical depression, ay mag-aabis naman po tayo, and then inaasahan po natin na ito po ay tatawid between Visayas and Mindanao hanggang 27 po or Sunday. At ang pagsikat po ng araw ay inaasahan po natin mamayang 6:18, lulubog naman po ito mamang hapon sa oras na 5